natin ang ating mga pickings dito. Ayan. Harit, Grak, Baksha, Cho, and Kimi. Yes, meanwhile naman, on to the red side dito. Pakilala natin dito, Team Pilipinas dito ni Arcangela Granger. Nepomuceno naman on to the Esmeralda, Bata, Anon, on the Kaja Villa. Gagamit naman dito ng ating Terisla and meanwhile din, the Lolita dito si Castro Mayor. Ang napapansin ko dito, Rob, with regards sa push lineup itong Indonesia, no? Ang very fast clear wave lang nila ang meron dito, which is yung Kaja. Diyan sila mahihirapan if ever hindi nila mapigilan the snowball potential sa early game nito ni Kimi, yung push type, kung paano nila i-clear wave dito. Ano ba sa tingin mo pinaka the best na lane na kailangan nilang bantayan dito sa ganito setup? I think Team Philippines dito na hindi kailangan nilang hindi dito na mabasag kagad yung middle lane nila. Ang ganda actually ng early rotation nila dahil mas mabilis. Then as well yung early wave clear nila rito. Mga kaibigan, it's all about the Terisla onto the top lane. Pero dito, kumbaga, just securing all the objectives muna dito. Katulad kanina ng first game natin, lumamang yung Team Pilipinas. Oo, lumamang yung Team Pilipinas. Pero eventually, nakakambak or nabasa rin kasi ng ng Indonesia yung galaw dito ng Team Philippines. Eto, mukhang sumiset up ang Team Pilipinas onto the bottom lane. Now, gusto nilang pasukin to pero etong si Baksha naka-ready lang. Sabi, pre, talunan mo tong Kimi, si baby Kimi ko. Yataps ka sa akin dito. Pero tingin ko it's also a good timing din, Prof. B. Kasi wala pa naman level 4 dito. Di pa naman walang level 4 pa. Ultimate dito ang isang Baksha. Well, though yung kanyang passive dito would be able to cancel out of the regeneration rate dito na magagaling from the Esmeralda, it's not gonna be enough sa ganung sa low level. Oh. So I think ang maganda gawin dito ng Team Philippines is just go for the aggressive na ginagawa katulad ng ginawa dito na Esmeralda. Konti lang siguro kaya niya nang patayin doon yung Harit. Aggression over aggression kailangan ang pakita rito ng Team Philippines. Dapat pag-expire na nila dito yung fire potential or the power potential na makapush etong si Kimi para somehow into the middle lane, mid-game makapalag sila. Eto na, nagbola-bola ng mga sir. Disengage siya muna. Gumulong lang. And there go, nice patanda dito. This is a double shield lineup We have this Lolita para magbigay ng shield buff sa ating Esmeralda. So may natural shield na agad siya bago siya pumasok dito. If ever natatalon dito si Esmeralda. Sa ang ganda nung pag-transition dito both ng Team Philippines. Inakyat nila kagad yung Granger and Kaja onto the top lane kasi medyo mahihirapan. Yes, yung Terisla doon kaya niyang i-wave clear kaagad yung wave. Pero dito, mamamatay dito yung Kaja. Dahil yung rotation na pinakita dito coming from Team Indonesia would be successful. Tama, napag-usapan natin dito, weak lane is gawin natin, which is nasa lane dito mismo ng marksman. Wala pa na mga damage dito. Arrival, medyo kinancel na move. Dito, ang Terisla, arrival pa sa top, pero what a good cancel call out dito. Wave the Dragon Purify is being used by the Granger and they want to disengage knowing that they already burned
their resources with regards to their skill and trying to check this one out, guys. Hammond force nila pag knock-up sa dalawa. Where's the penalty zone? Oh my God! Agad si Chu is down. Inapat din. Kanina tinatluhan mo kami, ngayon aapatin namin. And they want to convert the kill sa ating susunod objective, which is the top lane. Habang ito naman, pinapakpak. This exchange. Blast! Blast sa mukha! Bang! Tinamaan pa nga mga sir! Oh! Flickering! This aggression for Castor Mayor. Hindi pa tapos. Si Mayor pinasok ang kanilang Kimi dito. What an individual skill na pinakita sa atin doon ni Castro Mayor. Yes, nabasag doon yung tier 1 turret niya, but he be able to bring down the Kimi doon, mga kaibigan, which is a very, very huge comeback dito from the Team Philippines going dito sa ating mid-game, mga kaibigan. So ngayon, dito it's all about the tempo. Yes, lamang parehas pa rin tayo dito with the gold as well. Wala, parehas sila dito. I mean, 10,000 going to 11,000. Pero ngayon, Prof B, paano nga kaya magiging transition? Ito na naman tayo katulad ng game number 1. Lamang tayo dito sa early game. We need to transition lahat dito into pushes. Napansin ko nga kung kanina hindi natin nahawakan yung Torre sa mid now. Look at the tower dito in Indonesia sa mid lane. Ngayon tayo naman ang dumidepensa ng maganda sa top. Nakuha na natin itong bottom lane, ibibigay natin most likely. Delikado schedule dito. Medyo pulado dito. Napakaganda way of the dragon. Zone this one out mga sir. Penalty zone. Binitaw natin trying to sustain ang kanyang sarili. Si Villa, tumakbo ka dito, Kenji. Hinantay lang yung para flicker out and napitas pa nga dito. 2 down sa side ng Team Philippines. Di ba na boss? May retry na kaabang dito and nakuha pa dito ng back siya. Habang out na muna ba? Disengage na ang gusto ng Team Indonesia dito. Nakuha na nila Nakakuha sila ng turret doon sa top. Nakakuha pero what a fake back coming from this catch. Sabi, joke lang. Hindi mababa. At least kahit papaano nakabawi doon ang Team Philippines. Medyo it's unfortunate na na-pick off doon sa taas si Villa, si Kenji, which is the Terisla. Pero ang masaklap kasi doon sa turtle fight, na last hit nung back siya. Tama. Hindi ko nga alam kung pumalo yun o dahil may I think yung it's all about the ulti na yung ina nasa ilalim ng pagong. Sabi ko, parang dumaan lang, nasa paso yung pagong, siya yung nakalasin dito And giving the vision or the information coming from this backshot. Kaya lang ginagawa nyo, inibuwan niya lang yung bilang ng hero pero mukhang nasobra ka ng pagbibilang dito. Piratus, medyo bulado, backshot. Napakaganda na knock-up coming from the Philippines. Nakakuha pa nga si backshot. That's the isolation play. Eto na, dalawa, laban sa isa, very aggressive Esmeralda. Wala ka na pa Torre, nakasalubong dito. Medyo masyado ka malalim. Malayo ang ating mga tropang Pilipino. And disengage ang mga. Yes, ang ganda nung pinakita doon ng Esmeralda. Yes, masyado siyang malalim doon, Prof B. But the only thing is, wala talaga namang titigil sa kanya. Nagamit na yung Zaman Force ng Harry. The damage coming from the Kimi is not enough to bring him down. Yung shield niya, sobrang kapal. Kita doon, mas kaya niya pa itong upusin. But here, onto the middle lane, I think Esmeralda dito is having a very good farm dito, mga kaibigan, as of going into our mid-game. Oo nga, napakaganda ng farm dito. Mismo, blast, kinasa. Pipigger out ka pa mga sir. And tamang Sunata lang dito sa mukha mismo ng show for the Team Indonesia. Good defense na pinapakita. Turtle resurrecting soon. Sunata, bang! Eto na, tinamaan pa, huling bala pa nga mga sir. Eto, sabay, hatak. Double kill. Sunata sa kabila, hatak sa harapan. While hindi maganda exchange to for Team Indonesia. Kinuha nila yung pagong kapalit ng ilang minong 3 plus na objective dito sa bottom lane. While si Kenji ang ating Teresa doing a great job trying to hold ang kanyang linya. Buying some time to guys. Sabi, ito space. Sabi, ibigay ko sa inyo. Yan yung lagi nyo hinihingi. Kumbaga yung top lane natin, hindi nila kaya basta pasukin dito. Sabi dito ni Villa, ni Kenji, yes, sige, pasukin nyo na ako dito. You can get the turtle for yourself, Team Indonesia. But yung lahat ng torres na baba, babasagin ng Team Philippines. Ngayon, all the tempo ngayon, nasa Team Pilipinas. I think this is a very good sign para sa laban na to, Prof B, especially with the Esmeralda rito. Walang huhuli sa kanya rito, and as well with the back siya. Kahit meron siyang passive dito to be able to 30% regeneration rate, hindi enough yun para ma-burst down nila kagad dito si Nepomuceno. Yun nga sinasabi natin, medyo mahirap bulihin ang Esmeralda dito while doing a great job ang ating Team Pilipinas na nakawa pa nga dito. Busy sa mid. Invade mga sir. Nilapag na Shaman Force sa Eskinita. Nakuha na dito ang back. What a shield. Coming from Lolita. Sini-stack up dito mga sir. Pulado ka nilang cushion.
naman, eto na, napakaganda Lumino ng Blast! pwesto. Lumino Blast! Sa tatlo, tinamaan na ang ating grab! Tinamaan na nga dito yung Grak, but look at the Kimi, medyo free hit siya dito. Yung gulong! Even actually, yung gulong mga sir, Pablo dito kay Castro Mayor, pero yung shield masyadong makunat. Zaman One man Force! down pa lang rito, pero may Zaman Ako Force pa. What a falling star moon kay Nepomuceno mga kaibigan. Two man down for the side of the Team Indonesia. Mukhang ito na, out na muna for Team Philippines, but I think that's a clear win para sa mga Pilipino. Oo, ang ganda ng pwesto dito ng buong Pilipinas. Alam mo, may part ako nakita, ang daming pulado, di ba? Ang daming pulado, and dun lumalabas na kulang sa fire potential etong Team Indonesia. Now, yung pwesto ng Cho, ang ganda sana, nung iikot na siya, umalis na yung buong barangay ng Team Pilipinas. Pag nanakap niya dun eh, maano lang yung ma-jet kundo niya yung dalawa dun, patay automatic yun, hindi niya kailangan ng, ano dun eh, ng Way of the Dragon eh. Saka ang lakas ng raw damage na pinapakita dito ng Team Philippines. Hindi lang yung sustainability na manggagaling kay Esmeralda, even the raw damage from the gradient. Pero yung Kaja natin dito, Profi, is also being farmed as well. Meron siya rito arcane boots going by fleeting time na rin siya rito, and I think is also going dito directly sa Thunderbelt. Tama, going for the Thunderbelt nga naman. Ano, ang susunod na gagawin dito ng Team Philippines. May part sa akin na tinitignan ko. Si Therese na hindi siya alis doon, si Kenji. Pagka nag-react ang Team Indonesia sa top lane, tsaka nila gagawin to Lord. May part na ganyan eh. Look at the setup. Ang layo kasi nung ano eh, nung Therese na sa Lord area. Now, yung react time dito mismo ng Indonesia, going sa top lane to defend, that's the open time para naman makakuha dito ng Lord. Pero look at this mga sir, they want to flash, revitalize nila. Pag na rin sa save, medyo kinapos ng talon dito si Esmeralda. Ayan yung sinasabi ko. Nagre-react na yung Indonesia. Now, pumipwes sila sa Lord. It's either bait to for the Lord para lumabas sila sa lugar. Pero balikan na natin usapan, pulado agad ang kanilang Grak dito. Gusto nilang kunin to. Oh my God! Napaka-aggressive ng pinakita dito ng Esmeralda. Esmeralda dito, but look at this, ladies and gentlemen, it looks like the Lord will be trying to bring down dito ng Team Pilipinas. Yung dalawa sa taas, nag-one-on-one lang, pero dito na mahahatak dito yung back siya. Sino pa nga yata yung susunod? Kunat yata, wala na talaga. One man down on the side of Indonesia. Kaya kapakayayan nila dito. Nepomuceno dito, hinaharapan ang bawat miyembro ng Team Indonesia. Di makasayaw. Mas magaling sumayaw ang Esmeralda as of now compared dito kay Harit. Walang dance floor ang Harit na mailapag dito against Team Philippines. And well played kay kay Lolita. Every divine judgment ng ating Kaja, paghatak pabalik sa kakakampi, naka-bulwark siya, naka-up yung shield. Oo. Di ba? Gusto ko yung ganong protection bago pagkatapos ng action. Totoo yan. Yung bagong aksyon. Pero ito, the zone out na magagaling dito from the Kaja and as well with the Esmeralda. Sinusubukan, pero I think that's gonna be a fake Lord lang mga kaibigan. Dahil dito si Nepomuceno, hinaharapan niya dito bawat miyembro ng mga Indonesian. Kaya masyado sila ditong makulat sa may bandang likod. Sa may bandang likod, flicker out ang ating Lolita, pero aggressiveness ang pinapakita. Ako, si Arcangel! Naiwan ang ating Gradient, pero nakaligtas pa nga. Tinamaan dito ng Lumino Blast. Way of the Dragon, ginamit na dito right control. Mukhang na-cancel. Na-cancel nga ata dito. Nilapag na rin ang ating penalty zone sa muka. Takbuhan na to. Wala na mga resources. Nahuli pa nga ang kanilang backshock. Nahuli pa nga, 2-man down para dito sa Indonesia. I think that's also gonna be a good sign para sa Pilipinas na kunin na ngayon ng Lord. Villa dito, ang ganda nung ginawa niya ritong backup. Nakapag-arrival siya kagad, that's the reason na nahihirapan silang iwan dito ang isang Therese na dahil anytime pwede siyang bumakap. Ngayon, the Lord is being taken down by the Team Philippines. Napatay pa dito mag-isa ng Esmeralda yung Grak. 3-14 ang score natin dito, Profi, with a 5,000 gold lead ng mga Pilipino. This is gonna be a very, very good sign that we are able to take this game. Oo, tamang abante lang dito. I-capitalize na nila yung lamang dito. Look at this. Death Sonata as early as possible. Death Sonata not to kill, but to zone out para makuha nila ang objective dito sa middle lane. Napakaganda rotation or ang communication ng Team Pilipinas ngayon. Right after from the recent clash, 3K. Totoo yan, totoo yan. Kung kanina nahirapan ditong basagin
ng Indonesia yung turret. I mean, the Philippines, nahirapan silang basagin yung mid turret dito ng Indonesia. It's the exact opposite naman dito sa game number 2. Medyo nagkaroon ng salisi mode dito Team Pilipinas. Ayun na, following the leader. Ang kanilang 5-man death ball na kanilang strategy. Eto na, this might be the last chance. Luminum blast kuminek dito sa isa. Efrodo sa kanilang back siya, medyo pulado. Gagawin pa ata dito, one knockout sa dalawa. Coming from this show. And nakakuha pa ang ating Lolita while pumipitas lang dito ng Torre ang ibang wave natin. Hindi maganda exchange to. Oo, totoo yan. Kasi medyo nagkaroon ng miscommunication, I think. Nag-dash in doon sa loob yung ating Lolita. He would like to stun someone doon sa loob. Pero yun nga lang, yung block dito ng isang Grak, yun yung nagpa-halt dito sa progression nila para pumush doon sa bottom lane. Pulado na rin kasi si I think ang papasukin niya that time, Rob, si Baksha. So medyo sinamasya. Yun yung talagang pinakamaganda. It rhymes kasi. It rhymes. Si Baksha, sinamasya. Pero still naman dito, Team Philippines, lamang pa rin naman tayo dito. We got the first lore dito, pero hindi tayo pwede maging complacent dito, Prof. B. Meron pa rin naman ditong Kimi na pwedeng mag-scale up into the late game as well. Pwede itong sumide lane pushes yung ating show. So, I think lamang tayo, pero wasag tayo masyadong magpakampante. Oo nga, hindi ka pwede maging kampante dito na anytime so pwede balik ka rin. Eto na, pulato, agad dito, si Baksha and disengage na agad. Natutunaw ng Team Philippines kaso hindi natutuluyan. Eto, dalawang miyembro, kukontrolin ng Teresa, kailangan ni Capitalist ito. Buong barangay, sir, tumatakbo, may aabutan pa nga kaya. Dito, nagre-record na, tatalo na naman! Tinamaan dito ng falling star moon sa mukha. Eto na, makulit ka, nasa double kill for the side of Team Philippines. Hindi ko na sumakbakan dito, sa likod na ba, magkakaroon ng bakbakan. Nasa likod mga kaibigan, habol dito, habol doon, mga Pilipino, sugod, lakad, matatag na nga yata sila dito. Si puta nating Grak, hahabulin with the falling star moon na magagaling kay Indonesia. Godlike na yung Esmeralda. They may actually get down dito yung middle turret natin. Luminous blast ni Castro Mayor! Sa pool sa mukha, sabay disengage ang buong Pilipinas. Kinulang sa buenas. Kulang nga talaga, Prof. B. Pero ang ganda nung pagkahuli doon ng dalawa sa top lane. It's one for the books na pagtalo ng Esmeralda. Sabi niya dito, saan kayo pupunta? Yan yung pakating classes ka, nakita kayo ng discipline officer Oo. Nasa tubuhan kayo nagtatago Nagkakating. Oo, nagkakating kayo. Pwede naman. Huli kayo dito ni Teacher Esmeralda. Yes. Medyo naturuan sila ni Professor Esmeralda, Prof. B. Prof. Esmeralda. Pero magiging sagot dito ng Team Philippines? Guys, kung titignan nyo dito ang pansinin nyo yung si Kenji, yung ating Trisna, yung gameplay niya, alagaan lang yung top. And eto na, 10 seconds ang Lord. This is a setup na naman sa Team Pilipinas. Palalabasin na naman nila ang Team Indonesia sa lungga. If ever may mahuli, siyang taya. Eto na, sinasabi natin, look at this, giving the full information for the side of Team Indonesia. Good play ang pinapakita dito ng isang Grak. And the power of nature does to scout this one out. Pero buong barangay na naman to. Apat na miyembro ng Team Pilipinas. Papalibutan na. Ang Si kulat Joe, ng Baksha. nakapwesto sa likod Nanakap na naman. Kadja, Wave the Dragon! Yun na nga, he will actually fall down. Mga kaibigan, yung Luminong Blast dito will connect onto the choke. Dalawa ang patay sa Indonesia. May susunod pa nga yata. Look at the shield na manggagaling dito from Bata Anon. Hindi sila ma-penetrate dito ng isang Kimi. 3-man down. 3-1 nga, Prof. B. Lord level 2. Mukhang masisecure na naman dito ng mga Pilipino. Sabi dito, kuwang-kuwa nga natin to. Nabasan natin galaw. Good position sana pinakita dito ni Cho. Kaso, medyo ang hindi niya nahuli dito is yung core hero na si Granger. Nasa ako yung Granger Yun talaga, yung gusto niyang hulihin. Sipa, si Kadja. Legit kondo niya kasi, yung Kadja, wala na siyang choice, kundi sipain na lang kung ano doon. Kasi, kumbaga, kung wala na siyang pang out doon the only out na pwede niyang gawin is the way of the dragon. Papunta sa mga yes, niya. Kesa walang makuha. Yun na lang ang pinaka-closest or pinaka-good call niya sa ganung situation. Look at the item. Meron na dito dalawang with wings. Terisla with wings and Lolita with wings. Meron na silang mga immortality, guys. Saka I like the item choice dito ni Nepomuceno ng Esmeralda. He actually go for the breastplate. Kumbaga, yung kunat niya rito, kahit magkaroon pa ng physical damage dito coming from the Kimi, hindi enough para mag-penetrate sa Esmeralda ngayon.
Makunat nga talaga, parang nahanginan ng chicharon. Yung paano na, magoma na. Magoma, oo. Pagka kinuya mo, napakatagal. Not baku. Not baku. Ito na naman, Dead Sonata, not to kill. Boom! Tinabahan nga ng tower dito. Sabay namatay na Lord dito. And another blast will come out dito just to stop the two tank trying to defend their turret sa bottom lane dito. Legendary. Yun na nga dito mga kaibigan. Ito na. Level 2 Lord dito, going towards dito sa base ng Indonesia. Bukang yung middle lane dito gusto na nilang tapusin. Look at Putra! Saan ka pupunta? Tama naman, napakaganda. Na-proc ang kanyang Divine Judgment ata dito. Yes, na-burn ang Divine Judgment. Walang nahuli dito. What a cover up coming from Villa, ang ating Isla. Habang Pectus lang dito sa Torre. Medyo piladong warso. Protektado, pero look at it, ladies and gentlemen, lalakad papasok. Sino na nga kaya yung mga Shaman Force na manggagaling, pero may Luminous Blast! Blast na na-cancel. Medyo nagkagulo na dito mga sir. Pulado ang ating Lolita. Disengage muna. Batuhin ng Baby Rocket. So, 7-21 ang ating score with the gold league like around 13K nga naman. Yun na nga mga kaibigan, 721 yung score natin dito, and I think most of them meron ng item dito. Ngayon, scaling into the late game, mas lamang yung draft dito ng Team Philippines. We have a good pick of potential na manggagaling dito sa Isagaja, and ngayon, hindi nila kayang basagin or i-burst kaagad ang isang Esmeralda. Oo, mahirap yan eh. Mahirap i-burst ang Esmeralda. Yun yung sinasabi ko kanina. Naka-natural shield siya coming from Alulita. So pag talon niya kagad, may shield ka na kagad dyan. Before ka pa mahigupan or makuha na ng dito, ng shield buff or the glutathione mode dito ni Esmeralda. Ito na naman, tren-trenan technique coming from Team Philippines. Yung sunod-sunuran lang sila dito. Ayaw mag-overcommit dito ng Team Philippines. Lamang na sila dito. Kumbaga, you don't want to mess dito sa position nila to. Yes, 20 minutes into the game. We have 45 seconds pa rin naman bago lumabas ang level 3 Lord. Pero may bakbakan sa likod. Medyo pinilado dito. Napakaganda ng burst coming from Team Philippines. Ito na nagkaputukan ng mga sir. Na-conceal nila yung kanina. Ito, makukuha ng paata dito. Slow lock, Terisla. Full pwesto. Look at Villa. Pantay lang natin, Terisla. Waiting for the penalty zone. Dumitikit lang dito. Trying to stop this one. Nilapag na ang Shaman Force. Most likely, bibitaw na ata dito ang kanilang penalty zone sa mukha, mga sir. Pero yung shield dito na manggagaling from the Lolita is halting all the damage na manggagaling dun sa dalawang core dito ng Indonesia. Yes, yung Kimi may damage and as well with the Harry, pero paano ito magpe-penetrate kung yung shield dito ni Bata Anon lahat kinahaldlangan niya, walang pumapasok, dalawa ang patay sa Indonesia, may creep wave tayo dito, we have a minion wave, dire-diretso, dagdag insulto, Luminous Blast sa likod, sabog, kung sabog, Indonesia dito, mga kaibigan, it's gonna be a draw, 1-1 ang score natin dito at malaki ang chance natin dito going for the gold. Alright, congratulations for both teams having a 1-1 standing sa ating first series sa ating bracket B. Nakabawi nga naman ang Team Pilipinas. And a very convincing one. Sabi, ang susi pala is wag natin pabasa ang middle lane. Kumbaga, from start to finish, it's all about the tempo ng Team Philippines.